Subok lang. Kursunada lang. Malaki yung sa atin dito pero tignan natin maglaro pa. 3 months. Para sa gulang. Di mga pala niya mga 7 days. Kung maglaro lang, kung maglaro 3 months. Magkramsi na to sa tol pag nakagat pa pre. Duga-float lang sa isa. Okay. Oh, putos sa gitsa ka no? Cramping sa gitsa. Saan yung sa'yo dyan? Yung sa taas? Ang atong ko na igo sini boss. Gamo lang na oh. Kasi may iba pa na kayo may morphine. Lawa oh. Wala. Sige lang. Walang nagawa yung lolo kaysa apo. Good man siya no? Pati paa niya pala, nakagat. Hindi niya nag-inboy ano? Hindi kayo 3 months naman. Uy, parang nabaliktad ah. Pamutos mo siya? Baliktad. Siya naman ang mutos. Di pa una lang niya muna ng sapot. Nabatsag si Alex ang perde. Batsyag yung sakit no? Si Alex ang perde. Lawa, blaw. Mapaul ka. Mapaul ka. Harara. Paul ka mo, tabla na na. Ano ka? Bakal lang guys. Hindi na nakaabot yung tigulang mo. Sulod pa ako. Buhay ah. Silid Wala. Talo talaga. Tapang rin yung gambo. Ano ba? 3 Ay, months? pinaubos ko lang boss kay yan na lang pinakamatandang gagambaw doon sa akin. 3 months. Ano ka? Batsyag sa sakit. Sound to na go. Loko. Wala, hindi na makakagat yan sa'yo tol. Klaro-klarong dugo yun. Magkagat ka niya sa ulo. Patay ang kuan. Yelo gali Ay puta. Dito na. Grabe. Isang kapusod lang be. Ara na. Dulit-dulit na gidaw. Pusod-pusod na gidaw. Gani. Sakit kagat niya ba? Isum para makita. Zoom. Para makita mo yung ngipin ba? Para makita mo yung ngipin. Para makita yung ngipin. Brought to you by Gagambon. Pangag. Paguntat, tabla. Wala nang katas. Ilong-ilis na raw. Tiga dyan. First tip na naman natin labanin eh. Naka-recover to. 3 months versus 7 days eh. Wala na. Cramping na siya. Balik eh. Huwag mo na pa 3 step, balikan mo na lang. Kaya matalo tayo sa 3 step dyan. Balikan mo na. Yan, balikan mo na lang. Kaya mati 3 step lang din tayo dyan eh. Sinabi ko sa inyo huwag niyong turuan Gagamba nyo eh. Ana. Tres, cuatro, volley! Wala, talo tayo dito. Itong kamayo. Good game. Ara ka Jer, amo nang gamay. Ara Jer. Yo, Sir Alex yan oh. Agamba ni Sir Alex oh. Yan, good boss. Baka maano tayo ng pan. Daming Alex. Si Alex Pata. Sir Alex Pata. Yan, Alex Pata lang.